Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Banok. Taong 1977, Isabela, Negros Occidental. Noong mga panahong ito, kakabakasyon lang ni Banok sa lugar nila. 2 taon siyang nanilbihan sa Basilan, kaya nung nailipat siya, agad siyang humingi ng bakasyon mula sa kanyang mga nakatataas. Nang maaprubahan ito, agad siyang nagpasundo sa kanyang kapatid at ama. Pagdating nila sa baryong kinalakihan niya, napansin niyang wala pa namang gaanong pinagbago kahit 1 dekada na siya roong hindi nakauwi. Inaasahan naman niya ito, lalo pat payak ang pamumuhay sa kanilang lugar. Dagdag pa ni Banok na konti lang din ang naninirahan dito, gawa ng marami sa mga kalugar nila lumipat na ng bayan. Sa halip din na maging alalahanin nito para sa kanilang pamilya, naging pabor naman ito. Nung umalis kasi ang mga kapitbahay nila, nakamkam ng mga magulang niya ang lupa nitong naiwan. Dahil sa ganoong pangyayari, mas lalong lumawak ang sakop ng kanilang ari-arian. Nagkaroon na rin sila noon ng iilang mga hanap buhay, kaya kung tutuusin, hindi na nila kailangan pang magtrabaho para lamang makaraos sa araw-araw. Ilan sa mga pangkabuhayan nila ay ang taniman nila ng mga gulay, palayan, mga alagang hayop, tapos mumunting tindahan. Lahat yon nagbibigay sa kanila ng magagandang kita, dahilan para makaangat-angat sa buhay ang kanyang pamilya. Kung dati, 1 kahig at 1 tuka lang sila, sa mga sandaling yon, nakakapagbigay na sila sa mga mahihirap nilang kababayan. Subalit sa kabila ng kabutihan nilang ipinapakita, ay ang iilang mga personalidad na may lihim na galit sa kanila. Marami sa mga ito, kakumpetensya sa negosyo, kaya nung medyo nagkakainitan na, dito na nagdesisyon ng kanyang ama na pauwiin siya. Alam kasi nitong malaki ang kanyang maitutulong, kaya isa siya sa mga naging sandigan nito. Ayon pa kay Banok na, kung siya lang ang masusunod, hindi talaga siya uuwi. Ayaw niya kasing masangkot sa ganoong kaguluhan, lalo na't alagad siya ng batas. Ngunit sa kasamaang palad, napilitan na rin siyang sumunod nang mabasa niya ang liham ng kanyang ama na may mga kaugnayan sa banta para sa kaligtasan nila. Siyempre bilang panganay na anak, hindi niya kayang maupo na lang habang nagkakagulo sa lugar nila. Ilang araw ang lumipas nang marating niya ang kanilang baryo. Agad naman siyang humanap ng paraan para makausap ito ng pribado. Umaga lang merong libreng oras ang kanyang ama, kaya sinaktuhan niyang wala itong kasama bago ito kausapin. Ilang araw din niyang pinag-aralan ang kilos nito, hanggang sa napansin niyang palagi itong tumatambay sa lilim ng puno ng mangga, kung saan may malaking duyan malapit sa mga kulungan ng manok. Dahil dito, matyaga naman siyang naghintay ng perpektong araw para kumprontahin ito. Pagsapit naman ng Biyernes, nang mapansin niyang hindi umuuwi ang kanyang mga kapatid sa bukid, dito na siya nagdesisyong puntahan ang kanyang ama na kasalukuyang nagpapahinga. Pagdating niya sa kulungan ng mga manok, nadatnan niya itong nakahiga habang nakatakip ang paborito nitong salakot sa kanyang muka. Tay, pasensya na ho kayo sa storbo ha, pero sa tingin ko, kailangan na ho nating mag-usap. Alam niyo namang sundalo ko, at alam ko, hindi biro ang mga pinadala mong telegrama sa akin nung nakaraan. Sabihin niyo tay, sino ba talaga ang inyong kalaban? Nang marinig naman ng kanyang ama ang sinabi niya, agad naman yung napamulat sabay upo sa duyan. Pagsilay naman ito sa kanya, dali-dali naman siya nitong sinenyasan na maupo sa tabi nito. Pagsunod naman doon ni Banok, dito na nagsimulang magsalaysay ang kanyang ama ukol sa kinakaharap nilang problema. Ayon dito, kilala niya ang kanilang kalaban. Dati niya itong tauhan na nung bumukod na, gusto nang kamkamin ng lahat ng pagmamay-ari nila. Ang naging dahilan nito sa kanya,
Wala silang sapat na patunay na sa kanila iniwan ng lupa ng mga kababaryo nilang umalis na sa lugar. Totoo naman ang sinabi nito. Ang kaso lang noong mga panahong yon, paunahan kung sino magmamay-ari ng lupa. Halimbawa, kapag umalis ka sa isang lugar, sino man ang unang humawak ng mga naiwan mo roon, siya na kaagad ang bagong nagmamay-ari nito. Matagal na rin itong batas ng tao, kaya inakala ng tatay niya na wala itong problema para sa mga kababaryo nila. Subalit sa hindi inaasahang pangyayari, umalma ang mga ito. Medyo nabahala rin ang kanyang ama, lalo na nung nagbabanta na ang lalaking nakaaway niya. Pagtatapat pa nito sa kanya na, marami itong kakilalang mga rebelde at mersenaryo na kayang-kaya silang ipatumba anumang oras. Dagdag pa nito na, ang mga magulang ng asawa nito, kuno-kuno ring aswang sa lugar nila. Marami nang nagrereklamo ukol sa dalawang matanda pero nanatili pa rin itong naninirahan sa kanilang baryo. Nabanggit din ito sa kanya ang madalas na pag-aaligid ng mga anak nito sa kanilang lugar tuwing sumasapit ang 3:00 ng hapon hanggang 4:00. Hindi naman yun gaanong lumalapit, ngunit alam ng tatay niya na meron itong kailangan sa kanila. Matapos naman itong marinig ni Banok, maging siya man na pagtantong may binabalak ng masama ang kaaway nila. Dahil dito, agad naman siyang naglibot habang pasimpleng pinagmamasdan ang buong paligid. Nagtanim din siya ng iilang pampukaw sa lugar para naman kapag masagi ito sa kasagsagan ng gabi, madali silang maaalerto. Kinahapunan, pagbaling ng kanyang mga kapatid, agad naman niya itong kinausap isa-isa. Kahit kasi wala pang gaanong mga banta, mas mainam na wag silang gaanong magpakakampante upang hindi sila malagay sa alanganing sitwasyon. Nang marinig naman ito ng kanyang mga kapatid, maging ang mga ito man hindi maiwasang maalarma. Ang buong akala kasi nila, nalalapit na ang pagsalakay ng kalaban nilang pamilya, pero lingid sa kanilang kaalaman, isang salot pala ang unang ipapadala ng mga ito. Dumaan ang 1 linggo, unang dinapuan ng sakit ang kanyang ina. Sumunod ang kanilang bunso, hanggang sa nahawa na rin ito ang kanyang ama. Ayon kay Banok, nagsimula ito sa simpleng sakit sa ulo hanggang sa lumala na ito ng lumala. Sinubukan din nila itong lunasan gamit ang mga panlunas na alam nila, pero walang kahit ni isa sa mga ito ang nakatulong. Habang lumilipas din ang mga araw, mas lalong nasasadlak sa matinding kalbaryo ang kanyang pamilya. Hindi niya mawari pero unti-unting nilulumpo ang mga ito ng karamdamang kanilang dinadala. Dahil sa ganoong pangyayari, nagpasya na ang mga kapatid niya na magpatawag ng mga albularyo. Subalit nang marinig naman ito ng kanyang ama, hindi naman ito kaagad sumang-ayon. Kahit anong mangyari, wag na wag kayong humingi ng tulong sa mga yan. Ang mga albularyo rito, kasanggang dikit nila. Kaya hindi yan mag-aabot ng tulong sa atin. Ang mas masaklap pa, kung isa rin sila sa may mga pakana ng sakit na to. Ang gawin mo, Banok, utusan mo ang kapatid mo na si Tutong na pumunta ng Kanlaon. Hanapin niya kamo roon ng isang matandang nagngangalang Alejandro. Sabihin niya, personal ko siyang pinapapunta rito. Matapos naman itong sabihin ng kanyang ama, dali-dali naman niyang pinatawag ang kapatid niya. Ora mismo umalis ito kahit medyo hapon na. Paglabas naman ng kanyang kapatid, agad naman siyang nagbigay abiso ukol sa kasalukuyang nangyayari sa kanila. Nagbabala rin siya sa mga kapatid niya na wag nang lumabas ng 10 oras dahil sa mga banta. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang pagsasalita, ramdam niya ang matinding takot ng mga ito. Para naman hindi yun panghinaan, nagdesisyon siyang ilabas ang kanyang mga armas habang nagwiwika ng, "Huwag kayong matakot. Kung kaya nilang dumayo rito para manakit, kaya rin nating makipagsabayan. Hanggat buhay ako, hindi ko hayaang may masaktan sa ating pamilya. Sa ngayon,
Mas mainam na sumunod kayo sa lahat ng sasabihin ko. Tulungan niyo rin ang mga magulang nating may sakit para maabutan sila ng manggagamot na ating pinatawag. Bukas na bukas, wala na akong gustong makita sa inyo na pupunta ng bukid para magtrabaho. Hanggat wala pa tayong kaalam-alam sa mga nangyayari, mananatili kayo rito. Matapos naman niya itong mailahad sa kanyang mga kapatid, agad naman silang kumain ng hapunan. Kahit papaano, naging tahimik naman ang kanilang gabi, kung kaya't napanatag ang loob ni Banok. Kaso lang, pagtungtong ng sumunod na araw, nagimbal sila sa natuklasan ng isa sa mga kapatid niya na maagang lumabas ng bahay. Di kalayuan kasi sa entradang pinto, may nakita itong 3 pugot na ulo ng kung sinong tao. Nagkalat din ang mga dugo nito sa paligid na para bang may nagsadya nito. Dahil sa pangyayari, agad naman nilang tinatawag ang kanilang mga kapitbahay. Maya-maya pa, nang mapaligiran na sila ng mga ito, ipinakita nila ang mga ulo sa pagbabaka sakaling may nakakakilala rito. Ngunit sa kasamaang palad, nagsilbi naman itong misteryo sa lahat. Bukod sa wala naman kasing nawawala, marami ang nagsasabing maaaring naninirahan ang mga biktima sa kabilang baryo. Para naman makumpirma ito, may mangilan-ngilan ng tauhan ng barangay ang humingi ng tulong sa ibang lugar. Ang problema, wala ring makapagsabi sa mga ito kung kaninong ulo ang kanilang mga nakita. 2 araw ang lumipas, habang putok pa ang usapan ukol sa kanilang lugar. Napansin ni Banok ang pagdating ng anak ng matandang kaaway ng kanyang ama. Kalmado itong pumasok sa bahay nila. At nung nakaharap na nito ang isa sa mga nakababata niyang kapatid, mahinahon itong nagtanong ukol sa kinaroroonan ng kanilang padre de pamilya. Nang matunugan naman niya ang sinabi ng lalaki, nagmamadali naman siyang lumapit habang pinapayuhan ng kanyang kapatid na huwag magsalita. Pagharap naman nilang dalawa, seryoso naman niya yung tinitigan ng mga matang may bahid ng paninindak. Kung may kailangan ka, huwag ang kapatid kong kausapin mo. Marami naman kami rito kaya bakit siya ang napili mo? Nang marinig naman ito ng lalaki, napangiti lang naman ito habang humihingi sa kanya ng dispensa. Pagkatapos nito, agad naman yung nakipag-usap sa kanya ukol sa pakay ng kanyang pagpunta. Wala naman ho akong kailangan. Tsaka pinapakamusta lang naman ni ama ang tatay mo. Masama ba yun, Banok? Nalaman kasi naming nagkasakit siya. Kaya heto, dinala namin siya ng gamot. Baka kako makatulong. Matapos naman itong makapag-wika, agad naman itong iniabot sa kanya ang isang supot ng gamot. Nang masipat naman ito ni Banok, mas lalo itong nagbigay sa kanya ng matinding galit. Pakiramdam niya kasi, iniinsulto siya ng lalaki. Sa halip di na kunin ang gamot na ibinibigay, bigla na lamang niya itong sinapak hanggang sa magpang-abot na silang dalawa. Siyempre, para naman hindi mapahiya ang lalaki, agad naman itong pumalag sa kanya. Ngunit, dahil sa karanasan niya, wala rin itong nagawa kundi ang maghapunan ng kamao. Sa sobrang tindi ng natanggap nito, hindi na yon nakatayo pa matapos nitong bumulagta. Pikit din ng 2 mata ng lalaki, kaya naghintay ito ng mga kadugo na tutulong sa kanya. Kalahating oras pa ang lumipas. Habang tinutulungan naman ito ng mga kababaryo nila, dumating ang pamilya ng kaaway ng kanyang ama. Pagpasok nito sa loob, kitang-kita niya ang matinding galit nito sa muka. Yung tipong gustong-gusto na siya nitong sapakin, pero may kung anong pumipigil sa mga ito. Imbis din na sunggaban nitong si Banok para pagtulungan, naging mahinahon ng lahat upang hindi sila maging kontrabida sa mga kakilala nilang naroon. Pag-alis naman ng mga ito, agad naman siyang kinausap ng kanyang mga kaibigan ukol sa ginawa niya. Nabanggit din ng mga ito na mabait yung taong binugbog niya,
kaya takang-taka ang mga ito ukol sa nagawa nitong kasalanan. Si Banok kasi ang tipo ng tao pinuno na hindi nananakit ng walang dahilan. Habang pinapakinggan naman niya ang pag-uusap ng kanyang mga kaibigan, inabisuhan niya itong wala itong ideya sa mga nangyayari. Dagdag pa niya na may malalim na dahilan ang ginawa niya, kaya wala itong karapatan na husgahan siya. Malakas din ang kanyang kutob na hindi titigil ang pamilya nito nang hindi nakakaganti. Dahil sa kanyang sinabi, agad namang sumingit ang isa sa mga kakilala niya. Ayon dito, totoo ang kanyang sinabi, gawa ng maging sila man alamang tungkol sa koneksyon ng pamilyang yon. Matagal na rin nilang natutunugan ang inggit nito sa kanyang ama, subalit pinipili na lamang nilang huwag makialam. Binalaan din siya ng mga ito na huwag magpakakampante sa kanilang tahanan, lalo pat nabugbog na niya ang isa sa mga anak ng taong yon. Nang marinig naman ito ni Banok, agad naman siyang nagpasalamat. Upang hindi madamay ang mga ito, pinili naman niyang tuldukan na roon ang kanilang pag-uusap. Pagpatak naman ng gabi, nang makumpleto na ang mga kapatid niya sa loob ng bahay, dito na siya nagdesisyong turuan ng mga ito na gumamit ng baril. Anya, obligado silang matuto dahil mas magandang may karga ng hindi kailangan kaysa wala kang karga at saka mo naman ito kakailanganin. Matapos naman itong marinig ng kanyang mga kapatid, pansin naman niya ang pagkagalak ng iilan sa mga ito. Inaasahan naman yun ni Banok, lalo pat may mga kapatid siyang gusto na talagang humawak ng ganoong armas. Sa loob ng isang buong gabi, tinuruan niya ang bawat isa sa kanyang pamilya. Pagpatak naman ng sumunod na araw, buong maghapon silang nagpahinga para makabawi. Bale, oras na lang din ang pagitan ng pagdating ni Tutong at nung albularyong sinundo nito. Inaasahan din niyang matagumpay nitong nagawa ang mga iniutos ng tatay nila, lalo pat isa ito sa pinakamahalagang bagay para matulungan ang mga magulang nilang nasa bingit na ng kamatayan. Hindi naglaon, pagpatak naman ng 5:00 ng hapon, dumating si Tutong kasama ang matanda. Pagpasok ng dalawa sa loob ng bahay, dali-dali nitong pinuntahan ang kanyang amang malapit ng maghingalo. Habang abala naman ang albularyo sa pagtukoy sa karamdaman nito, nanatili naman silang alerto. Bawat minutong dumaraan, maigi nilang pinagmasdan ang buong paligid upang maging handa sa mga paparating na panganib. Sa paglalim pa ng gabi, nang medyo limitado na ang kanilang nakikita, dito na naglakas loob si Banok na lumabas. Bago niya binuksan ang pinto, mahigpit niyang inabisuhan itong si Tutong na asintahin ng kahit na sinong makita nitong umaaligid. Matapos naman niyang makapagbigay ng utos, dali-dali naman niyang isinagawa ang kanyang plano. Nais niya kasi noong makapagsinde ng siga sa labas upang magkaroon sila roon ng konting liwanag. Ngunit, pagtapak na pagtapak pa lamang niya sa bakuran ng bahay nila, may nakita siyang 2 asong kasing laki ng kalabaw. Akala ni Banok na nanakot lang ang mga ito, pero paghakbang naman niya ng ilang metro, laking gulat na lamang niya nang bigla siyang sinunggaba ng mga ito. May mga napansin din siyang iilang tao na animoy nakasunod sa mga nilalang na yon. Walang sabi-sabi, agad naman niyang hinugot ang kanyang armas, ngunit pagkalabit niya nito, nakapagtatakang hindi yun pumutok. Paulit-ulit pa tong kinalabit ni Banok pero wala talaga. Nang masipat naman niyang papalapit na ang mga nilalang, hindi na siya nagdalawang isip na hugutin ang punyal na nakasukbit sa kanyang tagiliran. Yun ang ginamit niyang panlaban sa mga nilalang, hanggang sa bigla siyang pagtulungan ng mga ito. Pagbagsak naman niya sa lupa, bigla naman siyang hinugot nung nilalang na lumitaw sa kanyang tabi. Agaran nitong hinila ang kanyang paa matapos siya nitong mahawakan. Kahit na anong pilit niya roong pagpupumiglas, sadyang malakas ang pagkakakapit nito. Dahil sa pangyayari, wala namang nagawa itong si Banok kundi ang mapahawak sa mga damong nadaraanan niya. Pagdating naman niya sa may bandang likod,
buong puwersa naman siyang humawak sa bakod ng tahanan nila habang paulit-ulit na sumisigaw ng tulong. Nang marinig naman ito ng albularyo, dito na ito lumabas, bitbit ang tansong rosaryo. Habang tumatakbo ito papalapit sa kanya, narinig niya itong may mga sinasabi, dahilan para mapaangil lang mga nilalang na humahawak sa paa niya. Pagbalik naman niya ng tingin sa mga ito, nakita niya ang dalawang malataong nilalang na may napakaitim na balat. Meron din itong 3 mata, tapos yung mga kuko nito nakabaon na sa paa niya. Ang mas nakakapagtaka, wala siya noong nararamdamang sakit habang nakabaon ito sa kanya. Pero nung inalis na ito ng mga nilalang, dito na siya nakaramdam ng kakaibang sakit na halos manuot sa kanyang buto. Kung natinik na kayo ng mga isdang bato, gano'n na gano'n ang sakit na naramdaman niya. Parang nanigas na rin noon ang kanyang kalamnan, buhat sa matinding hapdi na kanyang nararamdaman. Maya-maya pa, paglapit naman sa kanya ng albularyo, dali-dali naman siya nitong dinarag pabalik sa loob ng bahay. Tumulong na rin noon ang mga kapatid niya para lamang makatakas siya. Awa naman ng Diyos, nakapasok sila nang hindi siya namamatay. Makalipas pa ang ilang minuto, kahit ubod na ng sakit ang mga sugat niya, pinilit niya pa ring tiisin ito. Ayaw niya kasing magpakita ng kahinaan sa harapan ng kanyang mga kapatid. Upang makita naman ang kasalukuyan niyang karamdaman, sinubukan niyang tingnan ang sugat sa kanyang mga paa. Subalit pagsipat niya rito, nakita niyang parang nangingitim na ang kanyang balat. Umabot na rin hanggang sa tuhod ang impeksyon, kaya kinakailangan ng talian ng kanyang binti para hindi na ito lumala pa. Huwag kang panghinaan ng loob. Hindi ka mapuputulan ng paa. Basta ang gawin mo, sundin mo ang lahat ng sasabihin ko. Normal lang naman yung laso ng aswang at bukas na bukas gagaling ka rin. Nang marinig naman ito ni Banok, kahit hinang-hinana, naging matatag siya. Lahat ng pandudukot nito sa kanyang sugat, pinilit niya itong tiisin, masiguro lamang na walang lalabas na boses sa kanyang bibig. Isipin ninyo, gahin lalaki ang 18 butas sa kanyang paa, tapos isa-isa pa tong dinukot ng matanda para makuha yung mga peraso ng kukong naiwan dito. Kung titingnan din ng paa ni Banok, masasabi mo talagang laman na lang ang nakakapit dito. Akala nga ng mga kapatid niya, mapuputulan siya ng paa, pero hindi ito pinahintulutan ng matanda. Habang umaligid din ang mga nilalang sa labas, oras-oras siyang umiinom ng langis na may mga halong dahon at abo. Sa sobrang pait ng lasa nito, pakiramdam niya na mamanhid na ang kanyang dila. Hindi naglaon. Dala naman ng matinding pagod, hindi niya napansing nakatulog na pala siya. Paggising niya kinaumagahan, nadatnan niya ang kanyang sariling may benda na sa mga paa. Wala na rin siyang nararamdamang hapdi at base sa albularyong tumulong, mamayang hapon lang makakapaglakad na siya. Nang marinig naman ito ni Banok, matyaga naman siyang naghihintay. Pagpatak ng 5:00 ng hapon, alinsunod sa sinabi nito, muli nga siyang nakalakad. Takang-taka man sa mga nangyari, alam niyang isa itong malaking tulong para sa kanila. Sa pagsapit naman ng sumunod na gabi, iniwasan na muna nilang lumabas. Ang ginawa nila, 5:00 pa lang ng hapon, nagsindi na sila ng sulo sa paligid. Tulong-tulong din ang bawat pamilya sa pagbabantay para lamang masiguro ang sarili nilang kaligtasan. Habang lumalalim noon ang gabi, parami naman ang parami ang mga ibong umaaligid sa kanilang pamamahay. May mga uwak na rin noong nanginginain sa bakuran ng bahay na ayon sa albularyo, hindi ito magandang senyales. Nang mapagtanto naman itong nasa alanganin na silang posisyon, nagdesisyon na itong bendisyonan ng mga armas nilang dala. Ayon sa matanda, bagaman alam niyang mali ang pagbendisyon sa mga ganoong uri ng armas, naniniwala siyang yun na lang ang sandatang meron sila.
Dahil dito, agad namang inihanda ng matanda ang mga sangkap para mabasag ang kabal at pangtigalpo ng mga aswang. Upang mas lalo ring epektibo ang mga ito, dinasalan niya yon ng 1 oras ng purong lating. Ayon nga sa kanya na, habang nagdadasal noon ang matanda, tumutulo ang dugo nito sa ilong, tapos nagsisimula na rin yung sumuka ng dugo. Subalit sa kabila ng ganoong estado, nagpatuloy ito sa pag-uusal, hanggang sa makompleto na nito ang panalangin para sa pambasag ng mga kabal. Pagtayo naman ng matanda mula sa harapan ng pinaglalagakan nila ng armas, agad naman yung lumapit sa kanya habang nagsasalita. Nakahanda na ang lahat. Tipirin niyo ang mga bala at sa bawat asinta siguraduhin niyong may tatama. Kapag itinutok niyo na yan sa kalaban, dapat sigurado na kayong papatayin niyo sila dahil kung hindi tayong lahat ang malalagay sa alanganin. Tandaan ninyo, marami ang ating kalaban at isang pagkakamali lang, ikakapahamak natin itong lahat. Ngayon ang simula ng totoong laban. Kaya ihanda niyo ang inyong mga sarili. Matapos naman itong mailhad ng albularyo, diretso naman itong tumungo sa kinaroroonan ng kanyang mga magulang. Habang nanggagamot ito, walang patid naman silang nagmanman sa labas ng bahay. Nakatutok na rin sa labas ang kanilang mga armas, indikasyon na handa na ang lahat. Pagpatak naman ng 10:00 ng gabi, parang mga bubuyog na sumugod ang mga nilalang. May umaatake mula sa taas, tapos sa ibaba naman, hindi mabilang ang mga sigbin na mabilis na lumalapit. Sinasabayan din ito ng mga aswang na may daladalang mga garapong naglalaman ng mga insekto. Sa sandali kasing nakakalapit na yon sa kanila, ibinabato nito ang mga dala nitong garapon para pakawala ng mga nilalang na nasa loob nito. Nasisiguro rin ng albularyo na hindi ito pangkaraniwan, kaya nang makarinig ito ng mga boteng nababasag sa labas, agad itong nagtaas ng bakod at puder sa paligid. Habang nakikipaglaban ng pisikal na kumbate silang magkakapatid, ang albularyo naman ang nakatalaga pagdating sa espiritual na kumbate. Ayon pa kay Banok, maaaring isipin ng iba na walang naiambag ang kaibigan ng kanyang ama. Pero habang nasa kasagsagan sila ng pakikipaglaban noon, ito ang pumipigil sa mga direktang pag-atake ng mga aswang. Dahil din sa matanda, nagkaroon sila ng sapat na oras para patayin ang lahat ng nagpupumilit pumasok sa kanilang tahanan. Sa loob ng kalahating oras na pakikipaglaban sa mga ito, marami silang napatumba. Kalaunan, nang mapansin naman ito ng grupo ng mga nilalang, imbis na ipagpatuloy pa nito ang pag-atake, nagdesisyon na itong umatras. Ngunit kahit nakadistansya na ito sa kanilang lugar, alam pa rin nilang hindi ito gaanong lumalayo. At dahil sa ganoong sitwasyon, buong magdamag silang nakaantabay. Umaga na rin sila nakatulog, kaya na may paggising nila magbabandang 3:00 na ito ng hapon. Makalipas pa ang ilang minuto, nang makakain na sila at makapaghanda, dito na lumapit si Banok sa albularyo para magtanong. Ang nais niya kasing mangyari noon, sumugod na sa lugar nito habang kasalukuyan pa itong mahina. Mariin din niyang inilahad na sa tunay na digmaan, hindi magandang plano na hintaying makabawi ang kalaban. Nang marinig naman ito ng albularyo, agad naman itong napaisip sa kanyang plano. Alam kasi nito na mapanganib ang gagawin niya, lalo pat isang buong pugad ng mga aswang ang kalaban nila. Ngunit sa kabila nito, hindi pa rin siya nagpatinag. Nanindigan siya sa kanyang pasya hanggang sa makuha na niya ang loob ng albularyo. Sa halip din na ang mga kapatid niya ang kanyang isama, nagdesisyon itong silang dalawa na lamang ang pumunta. Wala mang karanasan ng matanda sa paghawak ng armas. Naglakas loob itong magdala. Matapos naman ang kanilang naging pag-uusap, agad naman nilang binaybay ang daan patungo sa lugar ng mga nilalang. Wala man sa napag-usapan na patayin ng taong nag-utos nito. Palihim na niya itong plinano. Alam niya kasing hanggat nabubuhay ang taong yon,
hindi magtatapos ang sigalot sa pagitan ng kanilang mga pamilya. Isang oras pa ang lumipas, narating na nga nila ang tahanan nito sa paanan ng isang bundok. Malapad ang bahay ng matanda, kaya hindi naging madali sa kanila na makapasok. Subalit dahil sa karanasan ni Banok, hindi yun naging mahirap. Pagdating nila sa entrada ng bahay, lahat ng nakita nilang nakabantay, agad nilang pinaulanan ng bala. Pagkahandusay naman ng mga ito, nagmamadali naman silang pumasok at sa loob ng bahay na yon, nadatnan nila ang mga aswang na nagpapagaling. Kakaiba ang pamamaraan ng panggamot ng mga ito. Gawa ng para maghilom ang kanilang mga sugat, dinidilaan nila ang bawat isa. Nang masipat naman ito ng matanda, napangisi lang naman ito habang nagwiwikas sa mga nilalang ng Kahit anong laway nyo dyan, hinding-hindi yan gagaling. Pagkasambit naman ito ng mga katagang yon, agad naman nila itong pinaulanan ng bala. Parang mga pusang naghahanap ng matataguan ng mga ito hanggang sa maligo na sila sa kanilang mga dugo. Sa loob lamang ng ilang segundo, nalipol nila ang mga aswang sa paligid. Matapos nun, habang abala sa paglilibot ang matanda, dali-dali naman siyang umakyat sa ikalawang palapag, sabay walang habas na pinagbababarilang mga nagtatago roon. Sinubukan pa siya noong pigilan ng matanda pero naging huli na ang lahat para sa kanyang mga biktima. Pagtanong naman ito sa kanya kung bakit niya yun nagawa, napatitig lang naman siya sa muka habang nagsasalita. Hindi mapapatay ang ahas nang hindi napupugot ang ulo. Aakuin ko naman ang kasalanan kong to. Kaya sana, pagbigyan niyo na ako. Matapos naman niya itong mailahad, nagmamadali naman siyang lumabas para pasukin ang mga natitirang kubo sa paligid. Lahat ng may buhay doon inubos ni Banok bago sila umuwi. Kinabukasan, lahat ng mga taong naninirahan malapit sa bahay ng kanilang kalaban, labis ang pagtataka nang madatnang walang kahit na isang tao sa lugar. Ang nadiskubre nilang yon ang nagbigay sa kanila ng misteryo sa loob ng mahabang panahon. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman na ang may kagagawan pala ng biglaang pagkawala ay yung pagsanib puwersa ng sundalo at antingero.